Yung next naman natin is yung mga document tags, kung ano ba yung nandun sa loob. So every HTML file na gagawin nyo will always start with an HTML tag. So yun yung pinakasimula and yun din yung pinakadulo. And then next part is yung head na tag. So sa HTML, meron tayo karaniwang head, meron din tayo karaniwang body. So ganun yung hatian natin dito. Again, this is the basics. Yung iba naman na naghahanap ng footer, header, pwede yun sa ibang pagkakataon. Pero ito lang yung basics niya, head and body. So ang pinagkaiba ni head, pwede siya maglagay nung title na nakita natin na nandun sa title ng address bar, sa ibabaw ng address bar. And then meron din siyang mga functions and meron din siyang mga links to external files. Pwedeng JavaScript na file or pwede rin CSS na file. Doon natin lahat sinisiksik yun sa head na tag. After ng head na tag, meron tayong title tag. Again, ito yung nandun sa ibabaw dun sa window bar natin. Yung body tag naman, ito na yung pinaka-body na magdi-display dun sa browser natin. So kung naman yung ilagay nyo dito sa loob ng body, yun yung mag-reflect dun sa web browser nyo. So yung mga markup elements natin can have a nested tag. Ang nested tag na format na sinasabi natin is ito. Yung header or yung head and body is nested sa HTML. Sa loob ng head, nested naman sa kanya yung title. Or nasa loob ng head na tag, yung title na tag. So kung titingnan nyo dito sa example natin, again, tandaan nyo, basics ng HTML, most of the tags may partner. May partner, may partner, may partner, may partner. Ikaw, ewan ko. Tapos ito, yung title, mapapansin nyo, is nested dito sa loob ng head. And then yung head, is nasa loob naman ng HTML. So, pwedeng gawin yan. Just make sure na pagka nag-open kayo ng isang tag, lalagyan nyo agad ng closing. Kung ang ginagamit nyong text editor ay kagaya ko na Notepad, wala siyang ability na i-auto-close yung tag. Pero may mga IDE tayo na pag nag-type kayo, for example, ng isang opening tag, kagaya nitong title, automatic mag-generate na siya ng closing tag, which will save you a lot of time. So, ito yung mga basics ng tag sa pag-format so sa HTML. So, daanan lang natin, mabilis lang. First part is yung paragraph na tag. Pag meron kayong line na nilagay sa loob ng paragraph, automatic, covered na niya yung buong line na yun, and then mag-next line na siya. So, yun nga, basically, first paragraph, second paragraph. Yun namang break ay nagbibigay nung space. Kaya nga break kailangan ng space. Pero ang difference ni break tsaka ni P, kailan yung difference? Si break kasi is malapit pa rin sila kahit mag-break sila. Pero yung P, pagka ginamit nyo siya, kunwari sa example natin na to, this is the whole paragraph. Yung next paragraph na is merong spacing. So yun yung difference pag break tsaka yung P. So kung gusto nyo mas malaking space, pagka doon sa dinedesign nyo, gamitin nyo yung P or paragraph. Yung headings naman dito, H1 to H6 is very self-explanatory. Makikita nyo yung pinakamalaki dito is yung H1, siya yung may pinakamalaking font. By default, ito yung mga headings na ginagamit natin. When you're writing, let's say sa isang book, laging ang main title is yung heading number 1 and then chapter heading, then sub-chapter, mga ganun. So, ito yung mga pwede nyong gamitin. So, by default, pagka heading yung ginamit yung format, naka-bold na sila. And naka-next line na din siya kung mapansin nyo dito. Wala tayong break, wala tayong P, pero naka-next line natin siya. Kasi nga, heading siya. So, pwede natin i-format yung mga normal text kung meron tayong normal text. So, pwede tayong gumamit ng bold or ng italic. So, papakita ko lang muna sa inyo kung ano ba yung difference. So, this is the normal text. Ito yung naka-bold, italics, and then bold, italic. Ito ay nested, kung mapansin nyo. Ito ay nested din. Italics, then bold. So, tingnan natin kung anong difference nila. So, dito sa ginawa natin, meron tayong kabilang version, yung almost similar yung output, pero ibang tag yung ginamit natin. So, let me show you the output. So, ito yung output. Ito yung regular text. Ito yung naka-P na normal. And then, ito yung naka-B, naka-strong, naka-I, or naka-EM. So, itong mga to ay merong output na ganitong itsura. Pansinin nyo yung bold and italic, tsaka italic and bold. So, kahit magkabaliktad sila, same lang sila ng output. Ito yung pag naka-bold, ito yung pag naka-italic. Balikan lang natin saglit yung code. So, ano ba yung difference? Bakit meron tayong naka-strong, then meron tayong naka-B? Mapapansin nyo yun lang yung difference ng dalawang to. Kailan gagamitin si B, kailan gagamitin si strong. Same with kailan si I, kailan si EM. Yung B is for bold, yung I is for italic. Yung strong is to have a strong display. Kaya ganun yung isura niya, kaya siya nagiging bold. And then, yun namang EM means emphasis. Gusto natin bigyan ng emphasis yung line na yan. Visually, walang difference kung ang gamitin nyo man ay B or strong, kung I or EM. Ang difference lang nito ay sa loob
ng web browsers. Pag merong mga tinatawag na web crawlers, mas pinaprioritize nila yung mga content na may nakalaman dun sa EM or sa strong. So it's always a good practice na kung yung hina-highlight nyo or binibigyan nyo ng emphasis ay strong or EM yung gagamitin nyo. Pero just for visuals, kung gusto nyo lang naman na maging mukhang naka-bold or mukhang naka-italic, you can just simply use I. Again, bottom line is walang difference sa visuals ang strong at B and then yung EM tsaka yung I. Next is how to create a list. So meron tayong iba't ibang klase ng list, yung ordered tsaka yung unordered. And then sa bawat loob nung list na yon, meron tayong list item na tinatawag. So far dito sa video na to, sana naiintindihan nyo or nakikita nyo yung pattern. Most of the tags are self-explanatory. Nakasulat na rin sa kanila kung ano ibig sabihin nila, kagaya ng P, paragraph, H1, heading 1, ordered list OL, unordered list is UL, and then LI means list item. First example natin is an ordered list. Ito yung itsura niyan. Kaya siya tinawag na ordered, ibig sabihin numbered yung magiging display niya. So ito yung basics yan. Item A, item B, item C. These are our list items under siya nung OL. So kung gusto niyo siyang palitan, gusto niyo siyang gawing unordered list, gawin niyo lang itong UL, and then mawawala na yung number. Magiging bullets na siya. Yun lang yung difference ni OL at ni UL. Pero pareho silang gumagamit ng LI. So try it for yourself. Palitan nyo yung OL, gawin nyo siyang UL. Next is one of the important tags na gagamitin nyo sa HTML journey nyo. And that is the anchor tag or yung A. So yung href na, anong tag natin dito? Hindi ka nakikinig. Ito ang tinatawag na attribute. So ito yung attribute na ginagamit ng anchor tag. So yung href is ito. So yung example natin dito, para ma-display natin yung isang website kagaya nito, Google website, tapos lagyan natin siya ng A. Lagay nyo lang dito yung href and then magiging clickable na to. Ano ba yung itsura ng mga hyperlink na tinatawag natin? Ito yung mga kulay blue na may underline. And then, last but not the least is how we put the image in our web page. So gagamitin nyo lang yung img tag or yung image tag. Same na to si anchor tag, merong href na attribute na importante sa kanya. Kay image naman, ang importante ng attribute is yung src or yes, source. Ang ilalagay nyo lang basic rule, img source is kung nasaan yung file. Ngayon, ang magiging output naman nito, for example, ito is logo.jpg. Kung nasaan yung HTML nyo, so sa example na to, huwag nyo kakalimutan, kung nasaan yung HTML file na gumagamit ng image na tag, make sure nandun din yung file na gusto nyong i-link. Kagaya nito na logo.jpg. So within the folder, dapat nandun yung logo.jpg. Make sure tama yung file name para lumabas siya. Yun lang, maraming salamat.